Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating tutuklasin ang isang maikling kwento na pinamagatang Ang Pangit na Bibi. Sa isang maaliwalas na hapon, nakahanap ang inahing bibi ng isang magandang lugar para mangitlog sa may ilalim ng puno sa kalapit na may lawa. Nangitlog siya ng 5. Napansin niyang may natatanging itlog sa iba. Nangamba ang inahing bibi, ngunit inantay niya lamang na mapisa ang mga ito. Isang umaga, sa wakas, isa-isang napisa ang mga itlog. Pipip! Sabi ng mga sisiw. Nabuhay lahat ng mga sisiw at ang mga ito ay unti-unting lumabas upang makita ang mundo. Napisa ang lahat malibang lamang sa isa. Ang inahing bibi. Oh, napakaganda naman ng aking mga sisiw. Napakaswerte ko namang ina. Anong nangyari sa aking pang-5 sisiw? Nangamba ang inahing bibi. Sabi naman ng inahing bibi. Napakatagal namang mapisa nitong panghuli. Kwak-kwak. Nilimliman niya ito at binigyan ng lahat ng kalinga na kaya niyang ihandog. Sabi ng inahing bibi. Siguro ito ang pinakamagandang bibi sa lahat dahil sa haba ng proseso nito para mapisa. Isang umaga, noong napisa na ang natirang itlog, lumabas ang isang pangit at kulay abong sisiw. Naiiba sa magkakapatid ang kapipisa lamang na ito. Ito na ang napakalaki at sa halip, pangit. Sabi naman ng inahing bibi. Wala sa aking mga anak ang mukhang ganyan. Ang isa namang ito ay napakapangit. Nagulat ang inahing bibi nang makita niya at sobra siyang nalungkot. Inaasam niya na sana isang araw ay maging tulad din ito ng kanyang mga kapatid. Ngunit lumipas ang mga araw ay nanatili pa rin iba ang itsura nito. Pinagkakatuwaan siya ng lahat ng kanyang mga kapatid at hindi siya isinasali sa kanilang mga laro. Ikinalungkot ito ng bunsong sisiw. Sabi ng isang sisiw, "Ang pangit mo!" Sabi naman pangalawang sisiw, "Haha, napakapangit naman ng nilalang na iyan." "Ew!" Sabi ng pangatlong sisiw. "Ew, umalis ka nga, hindi ka namin kailangan dito." Ang pang-apat na sisiw naman ang nagsabi, "Hindi ka namin isasali sa laro, halimaw ka." At pinagtawanan siya ng lahat ng sisiw na kanyang mga kapatid. At sa sobrang niyang ikinalungkot ito, pumunta na lamang siya sa lawa at tinignan ang kanyang refleksyon sa tubig. Sabi ng pangit na sisiw, "Walang may gusto sa akin. Sobrang pangit ko." Napagdesisyonan niyang iwanan na niya ang kanyang mga pamilya at magpakalayo-layo sa kakahuyan. Lumibot-libot siya mag-isa dito. At noong dumating na ang taglamig, napuno ng niebe ang paligid. Nalungkot siya at nanginig sa lamig. Wala siyang mahanap na makakain at mainit na lugar para pagpalagian. Napunta siya sa isang pamilya ng mga sisiw at tinanggihan siya. Sabi ng inang sisiw, "Ang pangit mo naman. Sino ba tong pangit na to ha?" Umalis siya at lumagi siya sa bahay ng inahing manok. Tinuka-tuka siya ng mga sisiw, kaya nilisan niya rin ito. Nakilala niya ang isang aso sa daan. Noong nakita niya ito, umalis agad ang aso. Naisip niya sa kanyang sarili, "Sa sobrang pangit ko, pati aso ayaw akong kainin." Sabi ng pangit na bibi. Malungkot ulit siyang naglakad-lakad sa kakahuyan. Nakilala niya ang isang magsasaka at dinala siya nito pauwi sa kanyang asawa at mga anak. Hanggang dito, binabagabag pa rin siya ng pusa, kaya nilisan niya ang bahay na ito. Dumating ang tagsibol at lahat ay naging luntian at muling namukadkad ang paligid sa kanyang paglakad ay may nakita siyang itlog. Lubos siyang natuwa na muling makita ang tubig. Lumapit siya dito at nakita ang isang magandang gansa na lumalangoy. Nahulog ang kanyang loob dito. Tumango siya habang nahihiya sa kanyang sarili. Ngunit nung tumango siya, nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig at namangha. Ngunit hindi na siya pangit. Siya ay isang gwapong gansa. Ngayon ay alam niya na kung bakit naiiba siya sa kanyang mga kapatid.
Siya pala ay isang gansa, at ang kanyang tinuturing pamilya ay mga bibi. Pinakasalan niya ang magandang gansa na kanyang inibig, at masayang namuhay na magkasama magpakailanman.